ka-Empress. Ito, pag-unboxing tayo ng in-order ko sa Lazada. 5-in-1 lahong espresso machine. So, ito po ay meron na rin siyang kasamang milk frother. Okay. So, let's start. Okay. So, pinili ko itong brand na to. Itong lahong 5-in-1 espresso machine kasi nakita ko yung reviews niya. 5 star. Almost 5 star lahat ang ratings. So, yan. Ang ganda ang reviews ng mga then, ito ay kulay white. Ayan. So, ito yung machine kasama ang milk frother. Saan ko natin? Okay. Dahan. Because it is fragile. Okay. Ito ay ibibigay ko sa nanay ko. Itong bubble pack na ito. Kasi gusto niya na nagpa-pop. Ang gagawin stress niya. Ay naku, sorry for the background. Yung pusa ko ay umiiyak. Luna, huwag kang maingay. Luna yung pangalan ng aking cat. Ngayon ang muyaw doon. Gusto niya yata sumama dito sa unboxing. May tumigil na siya. Ayan. So, meron silang syempre, meron silang freebies, no? Yung kanilang freebies. I think it is a Nespresso Capsule. If I'm not mistaken. Let's see the Removable na rin pala ito ng mga pods, coffee pod, espresso, mga accessories. Okay, next. Ito naman yung milk frother. Yan. Wala. Okay. So, ito siya. So, meron siya instruction manual. Yes. Supportan sila. Kulay white. Ganda. Ayan. Brush pang linis. Okay, so we are done with the milk frother. So, ito na. It's the most awaiting part ang mismong machine. Okay. Ito natin yung machine. Testing natin to, pero water lang ang gagamitin natin. Kasi before daw siya gamit, kailangan water muna tapos itatapon para mga residue ng machine ay wala. Parang lilinisin. Ganun.
next vlog ko, gamitin na natin ito with the espresso coffee recipe natin. Nag-umiyaw na naman yung aking alagang pusa. Baliktad pa yung pagkaka-open. Nag-iisip yung okay na, hindi ito parang natin. Excited na yung baliktad. Okay. Yan. Ganda. Okay. So, ito naman yung instruction manual for the espresso machine. Kanina, instruction manual for milk frother. Okay. So, ito na nga yung ito na yung Nespresso. Ay, hindi pa rin. So, walang pages. Okay. Wala tayong pages na espresso. Kasi, ibang nakikita ko, ay meron silang previous na espresso capsule. So, wala. So, need to check out ako ng espresso capsule and yung Dolce Gusto. Ayan. So, ito yung ating roughly espresso machine. 5 in 1. The rest is this functioning or so meron natin sariling adapter. So ito yung machine. Ganda diba? 5 in 1. Okay. 5 in 1 espresso machine with milk frother. And as I said a while ago, tubig muna ang gagamitin natin para dilinisin natin ang residue dun sa machine. Okay. So yan siya. Ito naman ito. Okay, so type in mo siya kasi pwede siya sa Nespresso, Dolce Gusto, okay, sa ground coffee or coffee ground, okay, ito ba yan, sa ESP or SFR, and meron siya type in naman. Hindi pa. Ayan siya. Instruction. So, yan. Medyo nag-upgrade na tayo mga ka-Empress. So, from this, yung isa, so, puro white sila. Coffee maker. For ground coffee. Coffee lang siya. Like this one, pwede itong mga coffee pad or coffee capsule. Ayan. So, yung foam effect. Yan. Milk frother. Okay. That's all for now, mga ka-Empress. For the coffee recipe sa susunod natin vlog. Okay. So, thank you for watching. Bye-bye. Hello mga ka-Empress. Ngayon naman po mag-unboxing tayo ng coffee capsule. Espresso tsaka Dolce Gusto. Okay. Kasama natin.
excited. Kabay pa, naguro pa. May mga kasama na naman ako mga pets. Kita ko nga ang aking mga kasama. Sana si Cheeks, saka si Luna. So, yung una kong nabuksan ay Dolce. Ayan. Okay. So, yung Starbucks. So, we have here coffee nut latte. Bubuksan ay I think it's Espresso. Okay, so pinili ko muna yung assorted para iba-iba. Titikman natin iba-iba. Americano, decaffeinato, cappuccino, or chocolate mocha, caramel macchiato, latte, and vanilla latte. Okay, so ito naman yung Nespresso. Espresso coffee, just the way you like it. Wow. Okay. So ito ang forte. So ito yung forte. Forte ay Espresso. Then, next we have Colombia. Ang Colombia ay ito. So, Colombia ay Americano. So the natin, kailangan ay fita. Next, intenso. Intenso ay for cappuccino. Ito ang cappuccino. Next, we have Rico. Rico to make white chocolate mocha. Next, Soko to make your own mocha. Next, Dolce to make your own caramel macchiato. Ayan, ito na naman yung pets. Aking mga alaga. So, si Dolce, to make your own latte. Oh! Labas ka? Aking alagang pusa, Olion. Yan. Ito naman ay the last one. We have Silka. Dito Silka papaya ha.
silver Nespresso to make your own vanilla latte. Yan. So, yan po ang Nespresso capsule. Next po ay ano po po? Next natin ay I think it's zero. Ayan natin. So, fragile po ito. Babasatin ko kasi yung glass bottle. Ayan. Naabangan naman ng nanay ko yung bubble pop. Yung bubble wrap. Stress reliever niya kasi ito. Magpapatak ng bubble pop. Later, bibigay ko sa aking mudra bells. Ayan. So, dahan-dahan tayo. It's fragile. Okay. So, ito ang Starbucks caramel flavored syrup. Okay. So, yan po muna for now ang ating i-unbox. Dolce Gusto. Yan. Ating espresso. And then, the caramel syrup. Okay. Yan muna. Bye guys. Bye mga ka-empress. Till next time. Till next vlog. Till next unboxing and making coffee. Okay. Coffee recipe. Bye bye.